Ayun, magandang araw po sa lahat. Kami po yung unang magre-report sa Elective 3. Tapos yung aming report ay Conceptual Cost Estimating. Kasama ko si Mary Joyce Lombres. So ako yung sa Part 2. Part 2 yun, ire-report ko kasi si MJ yun sa Part 1. Yun sa Part 2, unang-una kong ire-report ay yung adjustment for size, combined adjustment, unit cost adjustment, conceptual estimating techniques, unit method, superficial method, approximate quantities, parametric cost estimate models. Yun lang. Yun, umpisan ko na doon sa part 2 kasi part 1 ito yung kay MJ. Part 2. So ito na yung aking in part 2. Una ay yung adjustment for size. Basahin ko lang. The use of cost information from a previous project to the forecast the cost of a future project will not be reliable unless an adjustment is made that represent the differences in size of the two projects. In general, the cost of a project is directly proportional to its size. The adjustment is generally a simple ratio of the size of the proposed project to the size of the previous project from which the cost data are obtained. Yung sa adjustment for size, madali daw natin ma-estimate o malalaman yung conceptual cost ng isang project base sa kanyang sukat. Halimbawa na lamang may ibinigay na project sa iyo, tapos nakapagpatapos ka na ng isang project na kunyari sa daan, nakapagpatapos ka na ng project na 1 kilometer. Tapos yung conceptual cost na nagamit mo doon ay halimbawa na lang ay 1 million. Tapos yung ibinigay sa yung project ngayon is 1,500 kilometers. So yun, doon pa lang sa adjustment na yun ng size, madali ka nang magkakaroon ng idea o data para maipag-compare mo yung conceptual cost nung project mo nung nakaraan tapos doon sa gagawin mong project ngayon. Para madali mo na siyang madedetermine kasi may guide ka na nasundan. Alam mo na yung magiging conceptual cost. Ayun na nga. Gamit yung data mo doon sa previous project mo. Magagamit mo yung data na yun para mas madali kang makapag-estimate nung conceptual cost noong proposed project mo sa kasalukuyan. Tapos next ay yung combined adjustment. The conceptual cost estimate for a proposed project prepared from cost record of a project completed at a different time and at a different location with a different size. The estimator must adjust the previous cost information for the combination of time, location, and size. Ayun, gamit yung combined adjustment sa pag-estimate. Yung estimator, yun mag-estimate. Gamit niya yung data nung mga natapos ng project niya. Yung data ng location, yung size, tsaka yung data ng time. Parang pagsasama-samahin niya yun, tapos yun magiging batayan niya para makuha niya yung pinaka conceptual cost noong proposed project niya. Halimbawa yun sa combination of time, yung nasabi kanina ni MJ, yung sa combination of time. Kunyari yung
natapos ng project ay 500 meters o 1 kilometers, tapos natapos ng 1 year, tapos yung proposed project mo ay mas mahaba dun sa 1 kilometer. Ngayon, kung yung 1,000 kilometer ay natapos niya ng 1 year, yun, expect mo agad na yung mas malaki mong proposed project ay mas matagal matatapos. Kaya yung conceptual cost ay makakaapekto doon sa budget ng isang project kasi mas matagal mo siyang matatapos. Sunod ay yung location. So, yun sa location din. Kung nyari yun isang project mo na natapos ay mas malayo, tapos yung yung mga manpower mo ay malayo din. So, para mas madali mong matapos yung project na yun, dapat yung mga manpower mo is nandun din sa site noong project nyo para mas makatipid ka doon sa may magagawang budget dun sa conceptual cost nga. Tapos, sunod ay yung size. Katulad nga ng sinabi ko kanina, yung sa size. Kung mas malaki yung nauna mong project kumpara dun sa proposed project mo, yun, makakakuha ka na agad ng data para malaman mo yung buong conceptual cost ng proposed project mo. Kunyari dun sa sinabi ko kanina, yung project na natapos mo ay 1 kilometer, tapos yung proposed project mo is 1.5 kilometer. So, dun sa data noong previous project mo na natapos, yun yung magiging guide mo para malaman mo yung magiging conceptual cost mo nung proposed project mo. Tapos, ayun, magkakaroon tayo ng table na 3.3 tsaka table 3.4. Use the time and location in the indices presented in table 3.3 and 3.4 to prepare the conceptual cost estimate for a building with 62,700 square meter of floor area. The building is to be constructed 3 years from now in CTB. A similar type of building that costs 2,197,540 and contained 38,500 square meter completed for 2 years ago in CTE. Estimate the probable cost of the proposed building. Yun na, parang pumasok na din yung sa size, yung sa size adjustment. Kumbaga yung sabi dito, yung 62,700 square meter ay magko-construction ng 3 years from now. Yun yung sa CTB. Tapos yung kinuha na niya ng data na natapos ng project is 38,500 square meter lamang na natapos ng 2 years. Tapos nagkaroon ng budget na 2,197,540. Ngayon, paano natin daw makukuha yung probable cost ng proposed building gamit yung data noong natapos ng building? Yun, makikita natin yun sa table 3.3 tapos 3.4. Gagamitin natin yung data ng previous na project para makuha yung probable cost ng proposed project. Ito yung solution. Proposed cost, previous cost multiply by time adjustment multiply by location adjustment and multiply by size adjustment. So, ano yung sa previous cost? Ano ba yung previous cost natin? 'Di ba? Yun yung 2,197,540. Yun, input lang natin yun doon. Tapos, multiply natin yun sa time adjustment. Adi 1 plus 0.0183 times 5 times yung location adjustment 1.17 over 1.24 kasi yun sa CTB tsaka sa CTE.
Tapos times mo siya sa size adjustment. Ano ba yung size, yung sinasabing size kanina nung floor area? Yun 62,700 over 38,500. So yun, input nyo lang sa calculator, then malalaman mo na yung cost, yung proposed cost noong building. Ayun, nagkaroon siya ng probable cost na 3,700,360. Dahil dun sa size noong proposed building, mas lumaki yung kinailangan na budget para mai-construct yung proposed building. Next ay yung unit cost adjustment. Although the total cost of a project will increase with size, the cost per unit may decrease. For example, the cost of a 1,800 square meter house may be 535 per square meter, whereas the cost of a 2,200 square meter house of comparable construction may be only 487 square meter per square meter. This is because certain items such as furniture, garage, etc. are independent of the size of the project. Size adjustment for a project is unique to the type of project. The estimator must obtain cost record of previous projects and develop approximate adjustment for his particular. So ayun, nabanggit naman na kanina na malaking factor yung size para sa adjustment noong cost ng project, 'di ba? So habang lumalaki kasi yung project, ayun, expected na din na lumalaki din yung total cost. Sabi dito, the cost per unit may decrease. So sa unit cost adjustment, ang kinukuhanan ng pag-estimate ay yung per unit ng isang structure. Kunyari sa bahay, yung sa kwarto-kwarto kinukunan ng area para makuha yung per unit, cost. Halimbawa na lamang ay yung pinag-compare niya dito na dalawang project. Yung cost of 1,800 square meter house may be 535 square meter per square meter, kumpara dun sa 2,200 square meter house na meron siyang 487 per square meter. Ayun, kuha naman natin na dun sa mas maliit na square meter na area ng house ay mas malaki yung nagastos niya per unit kumpara doon sa mas malaking sukat, ay mas mababa yung nagastos niya per square unit. Kasi nakadepende din yun doon sa mga gagamitin nating mga material, katulad ng mga sa furniture, ay sa mga bakal, semento. Hindi naman kasi porket malaki yung area ay malaki na din yun magagastos natin, kumpara din yun sa mga gagamitin natin ng mga material. Yun, sa pag-estimate niya yun sa pag-adjust ng per unit, magagamit pa din ng estimator yung previous record niya doon sa previous project niya para mas madali siyang makapag-adjust ng pag-estimate dun sa particular project niya o dun sa proposed project niya. Yun, may example ulit tayo. Cost record from previous project show this information table 3.5. Find the unit cost as a function of the number of units. Ito yung table natin na gagamitin. Balikan na lang natin yan mamaya. Tignan natin yan laman. So ayan yung solution. The unit costs are calculated in given in table 3.6.
A plot of this point is shown in figure 3.2. For the first order relationship, the general equation for a straight line is y is equals to ax plus b. The equation of the straight line can be determined as y is equals to 17.9. Yun nandito yun sa may table 3.5. Table 3.2 pala. Yung 17.9. Yung sa project number 5. Imaminus mo siya doon sa project number 2 na 24.75 over 190. Yung 100 dito yung makikita sa table 3.5 dun sa project number. Tapos yung 190 is ma-minus mo ulit dun sa project number 2, which is 60 yun. Kaya 190 minus 60. Quantity x plus 24.75. Tapos yun, ipa-plus mo din siya sa 24.75 dun sa project number 2. Magkakaroon ka ng sagot na negative 0.0526 x plus 24.75, where 60 is less than x less than 190. Deny 24.75 plus 0.0526, where s the number if units in the proposed project, or by adding a trend line of linear type. The shield equation shown in figure 3.1. Yun sa value, magkakaroon tayo ng value ng y na negative 0.0556x plus 27.81. Tapos yun, makukuha na natin yung unit cost. Obtaining the unit cost for 170 unit project size is equals to yung x natin is yun ayun 170 yung value ng x natin, yung 170. Tapos ipapalitan mo lang yung value ng x doon sa y natin. Kaya magiging yung value ng y ay negative 0.056 times 170 plus 27.81. Kaya magkakaroon na tayo ng probable cost na 18.29. Yan, gamit yung table 3.2 kanina, maigagraph natin yung comparison of size and cost per unit. Titignan lang natin yun, tapos ipipinpoint lang natin kung saan siya nakatapat. So yun, sa may graph natin, magkakaroon tayo ng value na y is equals to 0.05x plus 27.81. Next ay yung conceptual estimating techniques. Interpolation is a technique used in an early stage of the design sequence when information on the proposed project is in short. Yun, kapag sa pag-estimate mo ay may naging kulang or kulang yung ginawa mong pag-estimate sa isang project, isa sa mga magagamit mong techniques ay yung interpolation, para yung mga kulang o yung mga nawawala mong data ay mapunan. Sunod ay yung technique na unit and square meter method. Yun yung sinabi ko kanina, na kapag nahihirapan kang manguha ng estimate gamit doon sa mga ibang method, pwede mong gamitin yung per unit or yung per square meter method para mas madali mong makuha yung kabuuang estimate ng isang project. Approximate quantities and elemental cost planning for later stage.
Yun, sinasabi dito sa approximate quantities and elemental cost planning for later stage estimate. Kailangan dun sa pagplano mo, dapat mas marami kang may provide na mga elemental cost planning para dun sa mga susunod mo na i-estimate para yung data ay mas marami kang mapagkukunan. Sunod ay other approaches are often cited, most notably cubic meter and story and closure method, but the accuracy of these approaches are somewhat dubious and they are seldom used in practice and are not considered here. Ayun, sa mga story building naman, sa mga may palapag ng bahay, ginagamitan din siya ng cubic meter method. Ayun, pagkukuha nung volume ng isang unit o yung isang structure. Pero yung sa pamamaraang daw ito, hindi siya masyadong ina-approach, hindi siya masyadong kino-consider. Kaya mas maganda pa rin gamitin yung mga naunang techniques, yung interpolation, unit and square meter method, at yung pagkuha mo ng madaming elemental cost planning. Next ay unit method. The unit method is a single price rate method based upon the cost per functional unit of the building. A functional unit being, for example, a hotel bedroom. Yun sa pagkukuha ng unit method, yun nga yung nasabi ko kanina, no? Parang mag-estimate ka per unit per kwarto. Kukunin mo yung area ng isang kwarto para makabuo ka ng estimate doon sa unit na yun. Kaya halimbawa na lamang yung sa hotel bedroom, diba? Sunod ay, this method is often regarded as a way of making comparison between building in order to satisfy the design team that the costs are reasonable in relation to the other building of similar nature. Yun, magagamit mo rin kasi yung unit method, yung pagkukuha mo ng estimate sa by area ng room. Gagamit mo din yun para i-compare mo yung mga susunod mo na building project. Kasi siyempre halos parehas lang din yung size ng kwarto. So yung data mo doon na nakuha ay magagamit mo din dun sa mga susunod mong project. It is not possible to adjust the single rate price and therefore is very much a ballpark approach. It is suitable for client who specialize in one type of project. For example, hotel or supermarket chain, where it can be surprisingly accurate. Ayun, kasi sa pag-estimate ng project, mas madali mong makukuha yung probable cost kung yung gagamitin mong data ay halos kaparehas lamang noong yung proposed project mo, katulad na lamang yung sa hotel. Kung parehas yung design ay parehas ng similar nature sila, mas madali mong magagamit yung data na yun para mas madali kang makapag-estimate. Katulad na lamang halimbawa din nung sa covered court, basketball covered court. 'Di ba halos same lang sila ng structure, same lang sila ng size, similar nature sila. So, yung data mo doon sa previous basketball court, na yung data mo doon na estimate, pwede mo yung gamitin para mas madali kang makapag-estimate ng probable cost nung proposed covered court na project. So, may example tayo. Assume that the current cost for a 120 pupil school constructed of wood frame for a city is 1,200,000. We are asked to develop an estimate for a 90 pupil school. Yun. Yung na-construct na para sa 120 pupil ay nabudgetan siya ng 1,200,000. Ngayon mag-estimate naman daw tayo para sa 90 pupil sa school.
Ayun yung solution natin. The first step is to be separate the per pupil cost equal sa 1,200 1,000 ay hindi 1,200,000 over 120 is equals to 10,000 per pupil. Apply the unit cost to the new school. 10,000 per pupil times 90 equals to 900,000. Yun na yun magiging unit cost noong para sa 90 pupil school. Yun na yung magagamit na budget para dun sa gagawing structure para dun sa 90 pupil school.